Mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa araw na ito mga idol, bigyan natin ng reaction video Itong senaryo sa video ni Papa Dins kung saan nasa barko sila Pero bago pong lahat, kung bago ka lang sa aking tahanan uh, Pindutin mo sana ang subscribe button at bell button para maging updated tayo uh, Sa ating pong mga video, mga updated kayo sa ating pong mga video At syempre, Sama natin po ang Kabisnes official, Kabisnes Family at Papa Dins Okay So habang nasa ano sila, habang nasa barko sila Tinawag ni Papa dens itong si Kuya Bong Kasi sabi nga ni Papa dens, Nasabi daw ni Kuya Bong na namimiss na niya Ang kanyang mga magulang Una po sa lahat ah, mga, ah, mga idol Kung atin pong titingnan Ito ay isang napakagandang indikasyon Na malayo na talaga malayo na ang uh, pagbabago nararating ni Bong. Kasi nakakapagpahayag na siya ng kanyang saluubin, ng kanyang damdamin. Nakakapagpahayag siya kung ano ang nararamdaman niya para sa kanyang mga magulang. Ito marahil, siyempre, dahil kung atin pong tingnan, bago sila umalis, dinalaw, dinalaw ni ka, business, dinala si Bong doon sa puntod ng kanyang mga magulang. So, dito, nakita natin na bagamat pigil man, pero ramdam natin ang lungkot, ano po, na kanyang naramdaman habang nasa harap siya ng punton. So, isa sa napakagandang uh, pagkakataong ito dahil uh, nung nandyan na sila, kinausap siya ni Papa Dins sa barko. Sabi ni Papa Dins, huwag kang mag-alala kasi andito na si Papa at si Mama. Ito yung pinakamagandang realisasyon sa buhay na una, na uunawaan ni Bong kung gaano kahalaga siya sa kabisnes. Kung gaano kahalaga siya kay Mr. Kabisnes at kay Mrs. Kabisnes. Ito yung napakagandang realization. Kaya nga, ang kanyang nasambit na lang, babawi ako. Babawi ako. Alam naman natin na marami ng mga pinagdaanan si Bong. Ng mga kumbaga mga pagsubok at hamon sa buhay. Sabi nga ni Papa Dins, itapon na natin yan. Ang mga malulungkot na mga alaala, itapon na natin yan. Dito sa mga senaryong ito, pinatunayan lang, kung inyo pong matatandaan, nagkaroon ako ng reaksyon, gaano kahalaga itong tour na ito. Di po ba sinabi ko na ito po ay halos katumbas ng tinatawag na long team building. Bakit long? Kasi ang haba kasi eh team building nila. Hindi lang siya ordinaryong biyahe, pero ang isang purpose dyan ay mas lalong maunawaan ng bawat isa kung gaano sila kamahal ng kabisnes and at the same time, maramdaman nila ang pagpapahalaga sa bawat isa. Which is effective kasi kahit si Bong nakita niya yun. Nakita niya yun. Napakagandang indikasyon. Alam naman natin mga idol na doon sa mga pagsubok na pinagdaanan ni Bong, marami din ang minsan parang uh, nawalan ng gana sa kanya. Ang iba ay uh, parang umayaw na kasi sabi nga ay bakit ganun si Bong ano po. Pero maunawaan sana natin na talagang naghanap lang talaga si Bong ng pagmamahal. Iyan ang number one. At pinatunayan dito na talagang nasasabik siya sa pagmamahal ng kanyang magulang. Napakaganda dahil nang sumama siya sa travel na unawaan niya na ang taong totoong nagmamahal sa kanya ay ang business. Ang kailangan lang natin dito mga idol is talagang ipagdasal pa rin tuloy-tuloy na sana itong pagbabago ni Bong at siyempre, dalangin natin na sana dumating sa kanya ang totoong taong magmamahal sa kanya. Kasi yun lang naman yung kanyang bottom line doon. Eh. Kailangan, uh, parang ang realization ni Bong, magiging buo ang kanyang pagkatao kapag magkaroon siya ng pamilya. Yun yung isa sa realization ni Bong. Eh, kaso, hindi pa man dumarating sa kanya ang pagkakataon. Magpaganong pa man, Napakagandang indikasyon na na-realize niya ang lahat. Naunawaan niya itong mga ginagawa ng ka Dahil malaking tulong ito para sa kanya kung paano niya bibigyan ng importansya ang kanyang sarili. Sabi nga niya, ako kahit ako nakainom, malaki ang respeto ko pa rin sa inyo. O di ba? Alam naman natin 'yan eh kasi pag uh, si Bong nagiging pasaway, pero pagdating kay ka-business, talagang andyan yung respeto. Nakikita natin yun eh. Na, pagdating kay Mrs. Ka-business, nandyan yung respeto. Nakikita niya. Ganito, ganito ang isang bong. Nabagamat alam natin na medyo may kahinaan. Ano po? Pero pagdating sa larangan ng pagrespito, buo, buo ang kanyang loob. Mayroon siya dyan. Mayroon siyang ganyan. Mabuti na lamang at hindi na hindi sinukuan ni ka-business itong si si Bong ano po. <coughs> Excuse me. Kasi kung sinukuan itong mga idol asana na? A ano ang mangyayari sa kanya? At tulad ng sinasabi natin, napakalaking faktor para sa kanya itong nakasama siya sa biyahe. Kasi marami sila eh. Nung una ilan lang sila. Ang, ang, ang alam natin, 'di ba, sumama si Bong yung una lang. Tapos hindi na siya nakasama nung mga kasunod at ito na lang, ito na ngayon. At doon sa biyahe, nakita natin ang kanyang partisipasyon. Nakita natin ang kanyang partisipasyon kung paano siya uh, makipag-cooperate sa mga, sa mga kasama niya. Kung paano siya makibanding sa mga kasama niya. Mabuti na lamang at natagpuan si Bong ng isang ka-business. Well, mga idol, sana lang, sana lang, uh, dumating na rin ang pagkakataon na maging masaya na siya. Yun lang yung aking hinihiling, yun lang yung aking dinadasal, na sana ay maging tuluyan siyang masaya ano at uh, makakita na ng kanyang tunay na magmamahal. Kasi, naniniwala ako na mas higit pang uusbong at uh, magiging kumbaga responsable si kapag nangyari po yun na magkakaroon siya ng pamilya. Ito, opinion ko naman, pananaw ko. Kung kayo ang tatanungin, mga idol, ano po naman ang inyong pananaw? Ano po ang inyong opinion? Well, ito lang po mga idol, ay isang uh, quick uh, reaction ano po dahil na naantig ako sa senaryong yan nung uh, nasa barko sila at uh, talagang ako man ay naramdaman ko yung kanyang mga sinabi. Bagamat limitado, maliit lang, limitado ang kanyang sinabi, pero may laman. May laman kasi alam natin ang kanyang sinabi mula sa puso. Yan si Bong. Kayo mga idol, ano po naman ang masasabi ninyo? Comment on below mga idol para naman mabasa ko ang iyong mga komento. Ako po si Taong Gala. At syempre, Bago po tayo magtapos ilang bingo sana sa inyo, Kabisis Official, Kabisis Family and Papa Dins. And of course, ang ating tatlong kagwang, congratulations at sumahod na sila. Abangan nyo po ang ating reaksyon yan. Uh, si Kagwang Intoy, Kagwang Bay at saka Kagwang Buknoy. And of course, ang ating pong mga reactors, si Ana, uh, Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Katangay PLC, Uh, andiyan po si Kalinga Torak andiyan po si Malam Players uh, channel and of course Alminda Mix Vlog. hanggang sa susunod pong video mga idol paalam